Kayo. 10 minutes. Free card, guys. Kung sino na lang daw. Wala pa. Tara! Justin. Ba niya kaya ka? Hindi na yung sige braso. Siguro kung gabi na sunod roller skating, bayad yung muscle. Nahulog din ako. Kaya medyo Lampag lahat. Paano yung sa lalagay doon? Sagot na lang po rin. Ano ba yun? Ano? Panalo yan. Ay, yung mga crowds na. Ay, mga galing mga crowds na. Sila pa rin yung mga nice one! Ano ba? Hindi man ka mukha. Hindi man ka mukha. Malalaki. Ama na bang mo? Hey! Atras ka! Pag na-clear, atras! Bye-bye po. Pinapalis mo na kasi ako. Bilisan mo na. Bagal mo. Alis ka na, iwan mo na kami. Thank you. Ingat ka. Ayo, kung tayo kalaro. No, kung lalaroin mo lahat lang yan. No? Kung gusto mo lahat kami kalaro, 10 game. Kasi 40 kami. Di ba? Mahirap yun, no? Kung tatampoy yung ball, gusto ikaw lahat kalaro. 10 game, ha? Para makalaro mo na. Sino? Ah, i-ano ba yun? Pero na... Pero parang Pilipinas, James Online. Ayun na. Ano yan? International. Babalitaan ko yung Top report. Galing niya mga business top 1. Talo. May ano siya, may potential. Oo, 90 years old. Ah! Ano, hindi ba yung palang potential? Nice one, nice one. Nice one, nice one. 30 years old. Papalo yan eh. Gantihan nyo nga, gantihan nyo. Palo rin kayo, palo rin.
Ako, patay tayo dyan. Suicide. Lah, gante, gante. Gante, gante. Hindi. Ayun, no, aso. Yun. Sabay, sabay. Gusto ko tumutunog. Ba't na tumaas sa ano? Ba't tumaas? Okay ka lang. Alam mo, Ay, record mo yung dati? Yung mga kasama ko sa mga intern, nag-titipid yung mga yun. Nung nag-outing kami, nag-McDo up, yung presyo ng gusto. Unang 5 yun. Dalawa, presyo isa. Kaya sabi ko, ano yan? Sabi ko, McDo up. Sabi ko, oo. Marami na yun yung mga deals dyan. di ba namin nakubos? First year ka price pa. Nalagyan siya sa akin. Lagyan sila. Na Giant. Yan laro nyo ah. Joke lang. Kaya talagang tatlo pa kayo na dito. Yung iba parang ano eh, parang very close lang sa normal na presyo. Pero pag nakaka-chance ka, Burger na meatloaf. Burger na. ay oh, yung inaano ko kung sa yung float. Kasi parang mahal yung float kapag ilang sa yun! Nabalik pre, nabalik. Ito pa, pasok. Dito ba ako? Dito ba ako? Sing, oh! Hindi ka na skin? Ha? Ay, ay, time na daw. Ito yung unang part ko sa okay guys, lipat na. Ito lang. Lahat ng mga may gamit dito, pakilipat please. Time na tayo. Yung may gamit dito, may gagamit na kasi ng court. Uy guys, kung may gamit kayo sa court 40. Ito ang isang pupo. Ayun ko lang video kasi. Saan? Sa Monday sila na. Hindi ko lang kung ano. Ano ba unahan niyo kayo? Di ba dito? Ang dito nga member ka na? Member ka na dito? Nagparasa ka ba dahil ang bibilis nila? Kanina lang. Ay, kanina. Kanina ka lang member. Ang birang yan. Mga kailang beses na kita dito. Hindi, okay. At least meron ka ng mayabang ka na ngayon. Pwede ka na mag-number 1 dito sa dito. So kapag nakita mo ng tik-tik-tik-tik, gumagana na yan,
Ay, open mo yung app mo. Nagtatype na nun. Last time din ako na gano'n eh. Nag-send. Ha? Hindi ako na gano'n ng Ganun na lang yung pangalan. Okay lang kapag gano'n. Ano ka, reply ka ng number 1 tapos sinali ko, alam mo. Sirain mo yun. Ay, nakaplay ba yan? Ano naririnig yung trash talk mo sa kanila? Patay tayo dyan, buti